Sabay tayo dyan mga kosa. Ay, damit niya guys. Kalsando lang. Ay! Tinan mo, nandiyan pa yung Maliit. makakulo pala. Kakain na ako ah. Timon ice. Yummy! Sure. Yummy, no? Sarap. Sure. Wait lang. Kimchi. Ano Kimchi. to? Cucumber kimchi. Yan. Ano yan? Cucumber. Kimchi. Sabay tayo dyan mga kosang, wala lang, usapang asawa ulit habang kumakain. Rest day ko naman, Sunday. Chicken. Di ko alam kung anong pwedeng pag-usapan eh. Kaya naisip ko na lang. Kasi kahapon lumabas ako, di ba? Parang, gano'ng kahirap pagkatiwalaan ng asawang lalaki na nasa labas, mahal. Sobrang hirap ah. Bakit? Ang hirap. Kanin. Pag in general kasi, pag sinabing, pag lumabas yung asawa, dapat sasabihin mo kung ano yung dahilan mo, ba't para sa akin Nasa labas? parang marami kasing tanong ang babae kung saan ka pupunta. Siyempre, ako, di ba? Chicken. May mga diskarte ako sa labas, tapos madalas pang kasama ko, babae. Wait. Ano masabi mo dun? Ano, syempre ako naman, ang una kong gagawin, magtatanong ako kung ano bang gagawin mo, Chicken. ano bang, bakit kayo, Chicken. ba't ganyan kaaga, ba't ano, Oras. puro tanong, di ba? Ayoko naman, malaki naman tiwala ko sa'yo. Kaya, naniniwala naman ako sa mga, ano naman siya, valid. Valid reason naman. Oo. Parang sa 1 to 100. Ay, silo. Yung capacity ng babae, ay ng lalaki na mga babae sa labas, parang feeling mo, possible ba? Kunyari, hindi naman ano, in general lang. Ang goyo. Ano? Masama. Ano? Nakakita ba ako? Sa akin, ano, Wala. Yum. 90%. Chicken. Yum. Bilang pati ako, pwede. Pwede. Walang Walang ano yan. Walang ligtas doon. Ha, oo. Ba? Ano, walang? Walang ligtas. Walang ligtas. Yun, 90% Pwede eh. tas pwede. Oo, pwede. Kasi hindi mo alam ang ano, di ba? Ang tukso. Lalala. Pero nasa tao pa rin yan. Kung Bilang lalaki, sa akin lang bilang lalaki, mas mahirap hindi mang babae kaysa mang babae. Para sa akin Oo naman. parang pang babae madali lang yan gawin. Pero kaysa yung mag-tame, kasi napakadaming babae. Kahit may asawa, pumapatol sa may asawa, di ba? Pero hindi ko alam kung bakit gano'n. Bakit nagagawa ko yun. Siguro sa ano na rin. Yun na nga yung sa tawag ng Gamam, mga ganun siguro. tukso. Kasi, ano eh, parang madaling gumawa nun eh. Parang, Kain ka kanin. Sige na. Kanin. parang nandyan lang kagad. Parang, ang tukso nandyan lang kagad eh. Ito na lang. Na-attract ka pa rin ba sa ibang babae? Hindi. Ako, being real hindi ako na-attract. Kasi, ano ba? Lagi mong isipin yung mawawala sa'yo eh. Yung meron ka, kunyari. Ako, sarap-sarap ng buhay ko ngayon, di ba? Chicken. Pwede akong lumabas, basketball. Chicken. Pwede akong mag-basketball, mag-edit. Pwede akong mag-inom sa bahay. Maybe. Kumbaga lahat ng pwede kong gawin, nagagawa ko ngayon eh. Tapos, ang bait pa ng in-law, yung sila mama, papa. Siyempre, galing na ako sa relasyon na hindi, siyempre, may ganun na akong part eh. Kaya, may kakaiba eh. Nahirapan ka sa in-law. Kaya, di ba yung ibang parang relasyon, tinatawag nila yung mother-in-law nila na monster-in-law? Ganun. Kasi ngayon, ang bait-bait. Nakakwentuhan mo. Tapos, Kabiruan mo pa. nakakabiruan ko. Ganun eh, parang kung ano ka, mag-iisip ka rin eh. Wala namang ginawang mali ang asawa ko. Okay.
Galing akong labas. Safe. Anong unang gagawin mo pagdating ko? Chicken. Chicken kanin. Ano? Anong unang gagawin mo pagdating ko pag galing akong labas? Hindi kasi kasuhin. Kumakain ako. Masahe. Tulog. Galing akong gala nun ha. Ikaw hindi ka nakatulog. Bantay ka sa mga bata. Pero ako, galing gala pa nun. Pero ganun pa yung treatment mo sa akin. So, dumaan ako sa time na na hindi ko nararanasan yun eh. Galing akong labas, ako pa rin mag-aasikaso. Na may bunga nga pa. I don't know. Kaya kung ano yung meron ako, Chicken kanin. ayun, kasi na-appreciate ko. Chicken. Kasi dati wala ako nun. Kaya pag isipin ko, pag nangyoko ko, hindi tayo mawawala sa akin. Diba? Mga anak natin, ang babait, mapagmahal, matatalino. Siyempre, nakakita ka naman ng mga tao na na broken family. Nakikita mo, ang hirap-hirap ng pinagdadaanan nila. Yun, gusto mo bang pumasok sa ganong relasyon? Mag-iisip ka rin eh. Sa bilang lalaki, parang hindi ako ganong katalino. Para itago kung saan tatago yung cellphone. Wala akong oras para mag-isip sa ganon eh. Tago mo yung cellphone mo. Tago mo kung sino ka-chat mo. Yung ganong bagay. Ang talino nun, di ba? Isipin mo, natatago nila yun. Ang hirap nun. Yung skills na mahirap eh, yung magtatago ka. Nakakababa? Good, good job. Yung skills na gano'n, yung itatago mo yung bagay sa asawa mo. Hindi ko kaya yun eh. Parang, ano ba? Wala eh, ang hirap mag-isip ng gano'n eh. Parang may tatago. Tapos siyempre, gumagawa tayo ng vlog mo. Pangarap natin mag-asama. Kain ka. Ng kanin. Tapos, papasok ka sa ganun. Siyempre, bilang tatay din, may mga Basta kaibigan pala ako yung eh. kimchi man. Masarap, bagay siya sa ano. Bagay siya sa... Lasang kimchi. Kulang lang siya ng anghang, pero okay sa akin. Kasi parang pwede siya sa mga bata. Isa pang maganda, pag di ka magloloko sa asawa mo, yung pag-uwi mo, yung ikukwento mo lahat. At ang pinakamagandang ikwento doon, lapit ka sa mahal. Gusto mo yung pang. Walang filter, no? O, bukod sa walang filter, ang sarap magkwento ng chismis. Yung nangyari sa bahay, ay sa trabaho, sa labas, mga nalaman mong balita. Yun eh, ang sarap may pagchismisan sa asawa eh. Kwento mo lahat. Walang filter, walang sasagasaan. Hindi mo kailangan magtago. Oh, chicken. Ay, anghang. Hindi mo kailangan gamitin yung isip mo ng maayos. Sa ano kasi, sa bahay kasi, parang spoiled ako eh. Diba? Nakita mo ba yun? Parang spoiled ako eh. Ay, dede. Wait lang. Wait lang ha. Chicken kanin. Wait, chicken kanin. Sa bahay kasi, spoiled ako eh. Parang, kunyari kung anong gusto kong gawin, gagawa ko eh. Diba? Yung freedom ko na gano'n. Siyempre, kung ako... Ay, ano ba yun? Nakalabas yung suso ko. Hindi, sige, kaya naman. Yung freedom na gano'n, madali namang, ayun yun eh, ang hirap mahanap yun eh. Isipin mo, Ay na. nabababae ka. Pag uwi mo, hindi mo makwento ang ginawa mo sa labas. Tapos pag magkukwento kayo, mag-iisip ka pa. O kaya iwas ka. Iwas ka. Busy ka kunwari. Hirap naman kasi nag-iisip ka pa lahat ng gagawin mo, step by step, bago ka umuwi. Like yung unlike yung utak mo, yung pagdating mo, hindi ka na Ito may mag-iisip chicken ka. to. Sige na. Pwet ba yung napunta sa'yo? Parang, Parehas ba na pwet? hindi. Ah, ito yung may pwet. Papalitan ko ba to? Hindi na. Sa pag nag-asawa ka, parang dapat, yun ang ituturing mong best friend. Kasi, Slow araw-araw ka kasama eh. Slow water. Ano wag si Blue Water? Papakita Gusto yung ko sa water. YouTube eh. Blue Water, nag-request kay Kuya pala. Dahan-dahan. Careful. Pit naman ako.
Kasi may mga babae na niya. O kaya mga babae basta umuwi. Grabe. Ano man? Ano yun? Parang martir? Shit. May ganun? Basta umuwi sa akin. Ano pa yun? Nasa akin ng ATM, ganun. Ano? Basta umuwi at nasa akin ng ATM. Ano, mahal siguro naisip na lang. Pakanan ng ano? Ng anak. Pwede. Para sa anak. Para sa anak na. Hindi na yun para sa peace of mind nila. Ayun pa, isa pa yun. Yung peace of mind. Oo, wala kang peace of mind pag nang babae ka, naglolo ka. Mapalalaki mo pa babae, ganun eh. Di ba? Siyempre ikaw, gusto mong pag-uwi mo, pagod ka sa trabaho. Kung nasa sideline ka pa, mas pagod ka pa. Tapos mga anak mo, makukulit pa yan, pagod ka lalo. Yung peace of mind na ano, na yung asawa mo, hindi nag-aalala, saan pumunta. Ano yun eh, both sides nag-aalala dun eh. Nagbe-benefit na. Kasi parang, kahit parang ikaw, di ba, alam mo naman lahat, sinasabi siya, detail, na pumunta, anong nangyari, chinichismis ko sila lahat. Siyempre, ikaw natutuwa ka rin kasi may nakikwento ko sa'yo eh, may nalalaman kang news or sa outside world kasi pag nanay ka, hindi ka gano'ng makakilos talaga palabas eh. Kaya parang wala kang alam sa labas na ano, mundo. Lagi ka na nasa bahay, di ba? Mahirap. Tapos siyempre yung peace of mind ng asawa mo pag once na ginawa mo na yun. No? Yung ano ba? Lagi ba, yung ano ako yung nag-text, yung nagtatanong, nasaan ka o siya pa Update lang, no? Parang pumapasok pa rin sa isip ko yung ano, hindi mo talaga may iwasan bilang babae na pumapasok sa isip mo namang babae. Yung parang may parang explain naman na ano, parang ano na nalaka yung tiwala ko. Pero pwede pa rin eh. Ano kayo nasa isip niya? Mga ganon. Parang hindi mo pa rin talaga alam. Parang, ano. Yung malaki na yung tiwala mo sa kanya. Alam mo talaga kampante ka. Pero minsan, mahirap yung maging kampante talaga, no? Yung pinakamahirap pag yung kampante ka, tapos may expect mo na ganito siya. Hindi niya ito magagawa. Kaya maganda nga may messenger, eh, no? Alam mo yung pwede ka mag-forward ng picture, video ng event kung nasan ka, di ba? Madali lang yun eh. Kung busy ka, forward ka ng video. Gusto ko nga yung ginagawa mo eh. Yung parang, feeling ko nandun ako o pinapakita mo yung event kung ano yung ganap. Ano, video ka lang, simple lang o pinakita mo yung nangyari na. Oh, yung 10 seconds o Kasi ano? 20 seconds, no? Parang yun, ano, pinaparamdam mo pa rin sa akin na Na. mahal, ito yung ano, ginagawa ko, parang andito ka rin, parang kasama pa rin kita, or parang ito yung ginagawa namin. Iba rin kasi, kung nasa healthy relationship kasi, pang gusto mo ingatan talaga ng gusto eh. Hindi yung pang-iingatan mo lang dahil nabe-benefit ka. Hindi eh. Parang hindi naman araw-araw. Same yung tao na kasama mo. Everyday, nag-grow yan, magbabago yan. Kaya mag-adjust ka. Lalo na, ikaw yung laging humaharap sa iba't ibang tao. Ikaw yung laging nasa labas. Makipagka, sa ibang tao. Wala, baka ano, ganito. Pero kung kilala mo talaga yung asawa mo at ano, kasi malakas ang instinct ng babae. Ako naman, Ano? Ako naman ano? malakas naman yung ano ko sa'yo na hindi ka mabababae, diba? Parang ba't may takutan? Kala ko ba peace of mind?
Kuha ka pa ng kanin. Hindi na, busog na ako. Buwan pa yung konti. Kain pa akong konti. Sige na to. Ay, ano ba yun sa... Kanin. Akala ko may ka sa akin. Oo nga, humingi ako kanin. Ay, sa akin? Mm. Ako na yan? Yan, okay na. Busog na rin ako. Pagod na rin to, naantok na ako. Sino ba? Si Ice. Mga kosa, ganito talaga experience pa nag kumakain ka, nagkukantuhan kayo mag-asawa. Maggulo talaga. Lalo na pag may camera. Walang kaayusan. Kaya mga kosa, ano lang, Chicken kanin. share lang namin bilang mag-asawa yung experience namin. Tsaka yung mga nakita namin. Kaya kung matatamaan kayo, sorry. Hindi. Kung natawa kayo, bago na kayo eh. Lalo ka na. Ikaw. Sino yun? Ikaw! Bait, Kawa, issue ka. bait ng asawa mo. Tapos ganyan ka. Parang ano yun, no? Pag gananon mo yung camera, ikaw. Bait ng asawa mo, tapos ganyan ka. Diba? Chicken kanin yan. Oo nga, dito lang, Mal. Ha? Ganito lang kasi patapos na tayo kumain. Last thoughts, final thoughts. Yun na Okay yun. na ako. Ha? Basta malaga. Malaga, tiwala ko sa kanya eh. Lang yun. Wala akong pakialam sa iba. Bahala ka dyan. Sa akin, ano, nagtitiwala rin ako sa sarili ko. Ay, na. Dito ka. Sa kinikilala ko yung sarili ko bilang lalaki na pwedeng matukso. Kaya Pero bakit? Bakit? ginagalingan ko. Ano ba? About sa lalaki lang ba? O about? Hindi, sa lalaki muna. Ah. Susunod sa'yo. Patay ka sa akin. Yung mga kosa, hanggang dito lang. Susunod na usapang asawa ko ulit. Podcast. Gawa lang ng gawa para may mababalikan. Smile, smile. Smile. O, din na.